Itong programang Bawal ang pikon Get It Straight with Daniel Razon. Sabayan pa rin po kaming sumasahing papawid sa UNTV at sa Radyo La Verdad 1350. Hanggang sa kasalukuyan, tuwing maririnig ng publiko ang mga salitang, Hello Garcia, ay bumabalik pa rin sa ala-ala ng marami ang naturang insidente. Ngunit bakit tila hindi naman natin naalaman kung ano ba ang mga sumunod na nangyari? Ngayon ay nagkaroon muli ng kaunting hininga ang paksang ito. Isang pagkakataon upang kumustahin at balikan ang isyo. Yan ang ginawa ng ating reporter na si Roderick Mendoza. Kuya, kung ang pag-uusap nga ay dayaan sa halalan, ay masasabi nating hindi na ito bago sa pandinig ng mga Pilipino. May mga nagsasabi pa nga na walang natatalo sa halalan dito sa Pilipinas. Ang mayroon lamang ay yung mga nanalo at ang iba naman ay mga nadaya. Ang katunayan, hindi pa man ganap na naitatatag ang Republika ng Pilipinas, may bulong-bulungan na ng dayaan sa halalan sa bansa. Ayon sa ilang mga istoryador, nangyari ito sa Tejeros Convention noong Marso taong 1897 kung saan sinasabing nadaya raw sa halalan sa pagka-presidente ng Katipunan si Andres Bonifacio ang usap-usapan noon dati nang may sulat ang mga balotang ginamit sa naturang halalan. Ang resulta, panalo si Emilio Aguinaldo. Punong-puno rin ang istorya ng umano'y dayaan at karahasan ang snap elections noong Pebrero 1986. Naglaban sa halalang ito si dating Pangulong Ferdinand Marcos at ang byuda ni Senador Ninoy Aquino na si Cory Aquino. Panalo si Marcos sa magkahiwalay na bilangan ng Comelec at Namfrel. Ngunit dahil sa isyu ng malawakang dayaan sa halalan, nasundan ito ng makasaysayang People Power Revolution na naging dahilan upang mapatalsik sa pwesto si Marcos. May mga aligasyon din ng dayaan sa halalang pampanguluhan noong 1992. Pinakahuli na ang sinasabing dayaan sa halalan noong 2004. Marami ang nagsasabing si Fernando Poe Jr. ang tunay na nanalong presidente ng bansa at hindi si Gloria Macapagal Arroyo. Pinatindi pa ang isyu ng dayaan sa paglutang ng Hello Garcia Tape tungkol ito sa wiretap na usapan sa telepono nina dating COMELEC Commissioner Virgilio Garcillano at ng isang babae na ang si dating Pangulong Gloria Arroyo. Laman ang usapan ang pagmanipula sa resulta ng bilangan noong 2004 elections. Inimbestigahan sa mababang kapulungan ng Kongreso ang iskandalo, humingi pa ng paumanhin sa publiko si dating Pangulong Arroyo tungkol dito at inaming nakipag-usap siya sa isang opisyal ng Comelec ngunit itinanggi nito ang pandaraya sa halalan. Sinampahan pa ng impeachment complaint si Ginang Arroyo dahil sa iskandalo ngunit wala ring nangyari. Kasabay ng pagkalimot ng mga Pilipino ang paggabao ng isyo sa pangyayari. Ngunit nitong nakaraang linggo, muling nabuhay ang usapin ng Hello Garcia Scandal. Sa ulat na lumabas sa isang pahayagan, sinabi umano ni Comelec Chairman Sixto Brillantes na nawalan na ng bisa ang election offense kaugnay ng iskandalo. Hindi na umano maaaring makasuhan pa ang pangunahing sangkot sa iskandalo na si dating Comelec Commissioner Virgilio Garcillano na kilala rin bilang Garcia at ang iba pang mga kasamahan nito. Ngunit ayon sa constitutional lawyer na si Attorney Alan Pagya, hindi totoong nag-prescribe na nga ang kaso. Kasinungalingan yon dahil uh, ibig sabihin ng prescription, walang nag-file ng complaint. May pinail akong complaint eh. Ako mismo, personal, eto original lo oh, received ng Comelec noong March 2007. So nag-stop na yung, intera yung, ano, yung, yung uh, prescriptive period noong 2007. Ang problema ayon kay Pagya, mula nang maisampa niya ang kanyang reklamo noong March 2007, wala pa umanong ginagawang aksyon dito ang Comelec. Kahit pa sabihing dinismiss ito ng komisyon, dapat umanong ipinalam ito sa kanya. Ako yung complainant eh. Dapat malaman ko kung may aksyon. Dahil kung may aksyon sila, hindi ako pinadalan, ineffective yung aksyon nila hanggat wala akong pagkakataon na mag-respond. Kasi karapatan ko mag-motion for reconsideration, karapatan ko mag-serve sa korte. Hinihiling ni Pagaya sa kanyang reklamo na imbestigahan ng COMELEC ang Hello Garcia scandal. Nakakabit dito ang kopya ng Hello Garcia CD kung saan ang laman ay pinarinig sa imbestigasyon ng Kongreso kasama pa ang iba pang mga dokumento. Nagsumite rin si Pagya ng kopya ng talumpati ni dating Pangulong Gloria Arroyo nang humingi ito ng tawad sa publiko kasunod ng pag-amin na tinawagan niya ang isang opisyal ng COMELEC. Nilinaw naman ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes na hindi pa nga nagprescribe ang election offense sa Hilo si Scandal. Mas naging prioridad lamang umano nila ang electoral sabotage case laban kay Ginang Arroyo kaugnay ng dayaan sa halalan noong 2007. Kasi nga, sinasabi ko is, paano ka, paano ka huhukay ng 2004, pinoprosecute namin yung 2007, inaayos namin yung 007, tapos nagpe-prepare kami sa eleksyon ng arm noong 2011, nagpe-prepare na kami for 2013. Bakit naman namin bibigyan ng priority yung election offense lang ng 2004? Sabi ko, unahin niyo na muna yan habang hinahabol namin si GMA dito sa electoral sabotage ng 007. Non-bailable offense to eh. Yung 04, walang kwenta yon dahil election offense lang yon Ordinary. Ordinary case. Ngunit hanggang sa ngayon ay nakabinbin pa rin umano sa Comelec ang reklamong isinampa ni Pagya. Ang problema doon sa complaint ni Pagya, para mo ma-prove yung complaint niya, kailangan mo makita yung mga ibang records. Kagaya po lang. Ayong yung records na nangyari, ano ba nangyari doon sa car? Si kukunin namin yung mga records na nawabas sa house. Yung investigasyon ng house. Ang haba ng investigasyon niya, isang taon mahigit. Ang daming records. Buko dito, wala rin umanong malinaw na ebidensya ang reklamo ni Pagya at nawala na rin pati ang records ng Comelec. Nung tinitignan ko ito 2004, nakita na namin na walang, walang maliwanag na records dito sa amin. Tinatanong ko kung bakit. Nagkaroon na sunog dito noong 2006. Diyan, yung lumang building diyan, nasunog yan. Well, wala na wala na yung mga records. Maraming na walang records. Pero, reconstitute lang yan. Pero hindi naman nila sinabing nasunog yung complaint ko. Hindi naman nila nasabing nasunog yung ebidensya na nakakabit sa complaint ko. Dahil nasa law department eh. Yung law department, wala dun sa nasunog na building pwera lang o sinunog nila sa law department. <laughs> Tahasan pang sinabi ni Brillantes na wala na silang interes na imbestigahan pa ang Hello Garcia Scandal, bagay na katakataka para kay Atty. Pagya. Ako, wala na akong interes doon. Kasi wala naman, ano pa bang gusto nilang makita doon kay Garcia? Gusto nilang makulong si Garcia? Gusto nilang makulong si GMA? Hindi makukulong si GMA doon sa labo ng ebidensya Sino abogado ni Fernando Poe Jr.? Yung chairman ng COMELEC ngayon. Kaya nakakapagtaka na parang wala silang kagana-gana na investigahan itong usaping ito. Ayon naman kay Brillantes, wala na rin saysay -say kung pag-aaksayan pa ng oras ang isyo. Anong ang hinahabol nila? Gusto nila malaman na nanalo si FPJ? Ako, inulit-ulit ko yan, umupo ako rito. Sigurado ko nanalo si FPJ. Sigurado ko dinaya ni GMA, si FPJ. Ulitin ko ulit. Ako, bilang abogado ng PJ, sigurado ako. Pero for me to waste my time prosecuting GMA for this, hindi naman ako mag ng oras. Ang daming ibang current problems. Ngunit para kay Pagya, mahalagang malaman ng taong bayan ang katotohanan sa likod ng iskandalo. Pag napatunayang siya ng daya, eh ang totoong nahalal eh si FPJ yun ang halal ng bayan. Yung taong bayan, yung mayorya ng taong bayan, na Kung mapapatunayan na totoong nangyar na ginawa nila Garcia yung paglamang ng 1 million. Niyurakan yung ating soberenya. Niyurakan yung ating electoral process. Nawala yung pagkasagrado ng pagboto. Binastos ang taong bayan. Ganon ang kalabasan niyan. Sampung taon na ang nakalipas mula nang mangyari ang Hello Garcia Scandal. Ang tanong na lamang sa ngayon ay kung may patutunguhan pa nga ba ang isyong ito o kung dapat na itong kalimutan ng mga Pilipino. Para sa Get It Straight with Daniel Razon, ako si Roderick Mendoza. Balik po sa iyo, Kuya. Maraming salamat, Roderick Mendoza. Iba't ibang mga usapin kung minsan po ay napapag-usapan lamang kapag ka ito ay napapanood sa TV, nari-dinig sa radyo, nababasa sa peryodiko. Subalit pagkalipas ng ilang panahon, tila nababaon sa limot at tila hindi rin naaaksyonan. Mga kasong inumpisahan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin natin naririnig ang katapusan. Mga isyu na tila ba pilit na ibinabaon sa libingan. Antabayanan niyo po ang ating pag-ungkat sa iba't ibang mga inumpisahang kontrobersiya na hinahanapan pa rin ng taong bayan ng tuldok at ng katapusan. Ano ba ang kahihinatnan ng mga balitang ating patuloy na inaantabayanan? Maging ito man ay kinakalimutan, ibabalik namin sa inyong alaala -ala upang ito ay ating masubaybayan. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with the